Noong 2008, nananampalataya ako sa Panginoon kasama ng aking ina. At pagkatapos noon, nagsimula akong dumalo sa mga pagtitipon sa aming lokal na iglesia. Nang lumaon, naging dyakono pa ako ng simbahan. Tuwing mayroon kaming pagtitipon, gusto ko laging magbasa pa ng mga salita ng Diyos at magkaroon ng mas mahusay na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto kong hindi ako natutustusan ng mga sermon ng pastor. Hindi ako nasiyan sa mga pagtitipon at nakaramdam ako ng kahungkagan. Noong Hunyo ng 2020, kung kailan papasok ako sa seminaryo para magpatuloy sa higit pang pag-aaral, nakilala ko online si Sister Garcia na isang kasabi ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Ibinahagi niya sa akin ang Ebanghelyo ng Makapangyarihang Diyos sa mga huling araw at inaniyayahan akong sumali sa isang nagtitipong grupo. Nagbasa ako ng maraming salita ng Makapangyarihang Diyos. Nakita ko na maautoridad at makapangyarihan ang mga salita ng Makapangyarihang Diyos na ang mga ito ay tinig ng Diyos. At naging sigurado ako na ang Makapangyarihang Diyos ay ang nagbalik ng Panginoong Hesus na matagal na nating hinihintay. Sobrang naantik ako, kaya ako'y nagsimulang umiyak. Naramdaman ko na napakaswerte ko na masasalubong ko ang pagbabalik ng Panginoon at matatanggap ang pagliligtas ng Diyos sa mga huling araw. Matapos iyon, gusto kong ipabatid sa aking mga kapatid ang pagbabalik ng Panginoon sa lalong madaling panahon. Dahil alam kong si Angel ang tagapangaral sa aming iglesia at dahil mabait siya at responsable at padalas tumulong sa aming lahat, sa kanya ako unang pumunta dala ang balita ng pagbabalik ng Panginoon at ibinahagi ko ang mga salita ng makapangyarihang Diyos sa kanya. Ibinabahagi ang aking pagkaunawas sa mga salita ng makapangyarihang Diyos. Sa gulat ko, biglang pinutol ni Angel ang aking pagsasalita. Sabi niya, imposible yan. Ang Biblia lamang ang tanging naglalaman ng mga salita ng Diyos. Hindi maaaring lumitaw ang mga salita ng Diyos sa labas nito. Pagtataksil sa Panginoon ang pagbabasa ng mga sulatin na hindi matatagpuan sa Biblia. Mabilis akong tumugon Paano ito naging pagtataksil sa Panginoon? Wala kang kahit katiting na pagkaunawa sa gawain ng Diyos sa mga huling araw. Kaya dapat man lang ay siya sa mo ito. Para makita mo kung ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ay ang tinig ng Diyos. Pagkatapos ay maaari ka ng gumawa ng pasya. Ngunit pinutol niya ulit ako at mayabang na sumagot. Hindi na kailangang magsiyasat. Kung gusto mong makarinig ng sermon, makinig ka na lamang sa akin. Dapat mong tandaan, huwag kang magbasa ng ibang aklat maliban sa Biblia, kahit na anong mangyari, pagtataksil sa Panginoon ang paglayo sa Biblia. Nagulat at naguluhan ako sa kanyang saloobin sa gawain ng Diyos sa mga huling araw. Noon, Lagi niya sinasabi sa amin na dapat kami maging katulad ng matataninong berhen at tapat na maghintay sa Panginoon. Kung hindi, ay baka mapalampas namin ang kanyang pagbabalik. Ngayon, nagbalik na ang Panginoon. Kaya bakit ayaw niya maghanap at magsiyasat at iginigiit pa niyang itigil ko na ang pakikinig sa mga salita ng makapangyarihang Diyos? Ayaw ba niyang sa lubungin ng pagbabalik ng Panginoon. Hindi ko lang maintindihan kung bakit ganoon ang saloobin niya. Inisip ko rin kung paano niya sinabing naglalaman ang Biblia ng lahat ng salita ng Diyos. Hindi lumilitaw ang mga salita ng Diyos nang labas sa Biblia. Pagtataksil sa Panginoon ang paglihis sa Biblia. kahit na alam kong sinasalubong ko ang Panginoon sa pamamagitan ng pagtanggap sa makapangyarihang Diyos at hindi siya pinagtataksilan, nagugulahan pa rin ako sa sinabi ni Angel. Nang lumaon, nagbasa ako ng ilang sipi ng mga salita ng Diyos at nakinig ako sa pagbabahaginan ng mga kapatid sa ang iglesia ng makapangyarihang Diyos at nakatulong ito para malutas ang aking pagkalito. Sabi ng makapangyarihang Diyos, Ang mga naitala sa Biblia ay limitado. Hindi nito kayang kumatawan sa kabuoan ng gawain ng Diyos. Ang apat na ebanghelyo sa kabuoan ay wala pang isang daang kabanata, kung saan nakasulat ang takdang bilang ng mga pangyayari tulad ng pagsumpa ni Jesus sa puno ng igos, tatlong pagtatwa ni Pedro sa Panginoon, pagpapakita ni Jesus sa mga alagad, kasunod ng kanyang pagkapako sa krus at muling pagkabuhay, pagtuturo tungkol sa pag-aayuno, pagtuturo tungkol sa panalangin, pagtuturo tungkol sa diborsyo, ang kapanganakan at talaang kanan ni Jesus, ang paghirang ni Jesus sa mga alagad, at iba pa, subalit, pinahahalagahan ang mga ito ng tao bilang mga kayamanan at ikinukumpara pa sa mga ito ang gawain sa ngayon. Naniniwala pa nga sila na gumawa lamang ng gayon karami si Jesus sa kanyang buhay, na para bang gayon lamang karami ang kayang gawin ng Diyos at wala ng iba pa. Hindi ba ito katawatawa? Kung tutuusin, alin ang mas dakila, ang Diyos o ang Biblia? Bakit kailangang gumawa ang Diyos ng naaayon sa Biblia? Maaari kaya na walang karapatan ang Diyos na higitan ang Biblia? Hindi ba maaaring lumihis ang Diyos sa Biblia at gumawa ng ibang gawain? Bakit hindi ipinangili ni Jesus at ng kanyang mga disipulo ang araw ng Sabat? kung magsasagawa siya ng isinasaalang-alang ang araw ng Sabat at nang ayon sa mga utos ng lumang tipan, bakit hindi nangyidin si Jesus sa Sabat nang dumating siya at sa halip ay naghugas ng mga paa, nagtaklob ng ulo, naghati-hati ng tinapay at uminom ng alak? Hindi ba wala itong lahat sa mga utos ng lumang tipan? Kung iginalang ni Jesus ang lumang tipan, bakit niya hindi isinagawa ang mga doktrinang ito. Dapat mong malaman kung alin ang nauna, ang Diyos o ang Biblia. Bilang Panginoon ng Sabat, hindi ba siya maaaring maging Panginoon din ng Biblia? Walang sino mang nakakaalam sa realidad ng Biblia na ito'y wala ng iba kundi isang talaan ng kasaysayan ng gawain ng Diyos at isang patotoo sa nakaraang dalawang yugto ng gawain ng Diyos. At na hindi ito nagbibigay sa iyo ng pagkaunawa sa mga minimithi ng gawain ng Diyos. Alam ng lahat na nakabasa na sa Biblia na idinodokumento nito ang dalawang yugto ng gawain ng Diyos noong kapanahunan ng kautusan at kapanahunan ng biyaya. Isinasalaysay sa lumang tipan ang kasaysayan ng Israel at ang gawain ni Jehova mula sa panahon ng paglikha hanggang sa katapusan ng kapanahunan ng kautusan. Nakatala sa bagong tipan ang gawain ni Jesus sa lupa na nasa apat na ebanghelyo, pati na rin ang gawain ni Pablo. Hindi ba mga talaan ng kasaysayan ang mga ito? Ang pagbanggit ngayon sa mga bagay na lumipas na ang dahilan kaya kasaysayan ang mga ito at hindi mahalaga kung gaano katotoo o tunay ang mga ito. Ang mga ito ay kasaysayan pa rin, at ang kasaysayan ay hindi magpapatungkol sa kasalukuyan, sapagkat ang Diyos ay hindi lumilingon sa kasaysayan. Kaya kung iyo lamang nauunawaan ang Biblia at walang nauunawaan sa gawain na nilalayong isakatuparan ngayon ng Diyos, at kung naniniwala ka sa Diyos Ngunit hindi mo hinahanap ang gawain ng banal na espiritu. Kung gayon, ay hindi mo nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ng hanapin ang Diyos. Kung binabasa mo ang Biblia upang pag-aralan ang kasaysayan ng Israel, upang sadiksikin ang kasaysayan ng paglikha ng Diyos sa buong kalangitan at kalupaan. Kung gayon, ay hindi ka naniniwala sa Diyos. Ngunit ngayon, dahil naniniwala ka sa Diyos at hinahangad mo ang buhay dahil hinahangad mo ang pagkakilala sa Diyos at hindi hinahangad ang mga walang buhay na titik at doktrina o ang pagkaunawan ng kasaysayan. Dapat mong hanapin ang kalooban ng Diyos ngayon at dapat mong hanapin ang direksyon ng gawain ng banal na espiritu. Naaalala kong nakipagbahagi naman ng mga kapatid sa akin sinasabing ang Biblia ay isang talaan lang ng kasaysayan ng gawain ng Diyos noon. Isa itong tinipon ng mga naisulat na record ng gawain ng Diyos. Dahil ang mga tao ang nagtipon at nag-edit nito, hindi maiiwasang may ilang bagay na pinili at may mga hindi isinama o kaya ay nakaligtaan. Magiging imposible na matipon at maitala sa Biblia ang lahat ng salita at gawain ng Diyos. Tulad ng sinabi ng apostol na si Juan, at mayroong ding iba't ibang bagay na ginawa si Jesus na kung susulating isa-isa ay sa palagay ko, kahit sa sandibutan ay hindi magkakasya ang mga aklat na susulatin. Ipinapakita nitong ang mga salita at ang gawain ng Diyos na nakatala sa Biblia ay napakalimitado. Ang Diyos ang Panginoon ng sansinukob at ang pinagmulan ng buhay ng tao. Sa loob ng ilang milenyo, gumagawa at nagsasalita ang Diyos, tinutustusan ang sangkatauhan ng pangangailangan nila sa isang walang hanggang agos at kinagabayan pasulong ang sangkatauhan. Ang mga salita ng Diyos ay tulad ng bukal ng buhay na tubig na dumadaloy ng walang hanggan. Kaya, paanong mailalagay sa Biblia ang lahat ng salita ng Diyos? Pinaghaharian ng Diyos ang lahat ng bagay. Hindi lang Siya Panginoon ng Sabat, kundi ang Panginoon din ng Biblia. Hindi Niya ginagawa ang Kanyang gawain ayon sa Biblia, o kaya'y nalilimitahan Siya ng Biblia mayroon siyang ganap na otoridad na mangibabaw sa Biblia at gumawa ng higit pa at ng mas bagong gawain at ipahayag ang higit pa sa kanyang mga salita ayon sa kanyang sariling mga plano at sa mga pangangailangan ng sangkatauhan. Halimbawa, noong kapanahunan ng biyaya, hindi ginawa ng Panginoong Hesus ang kanyang gawain sa parehong paraan na nakatala sa lumang tipan kung paano ito ginawa noong kapanahunan ng kautusan nagsagawa siya ng gawaing mas bago at mas mataas ang antas ipinapahayag ang daan ng pagsisisi isinasagawa ang gawain ng pagpapako sa krus tinutubos ang sangkatauhan sa kanilang mga kasalanan nang sa gayon hindi na mahahatulan at mapaparusahan ng kamatayan ng batas ang mga tao at maaari silang patuloy na mabuhay Ngayong naparito na ang Diyos upang isagawa ang kanyang gawain sa mga huling araw, hindi niya inuulit ang dati niyang gawain tulad ng nakatala sa Biblia, kundi nagpapahayag siya ng bagong mga salita at gumagawa ng bagong gawain tulad ng ipinropesiya ng Panginoong Hesus. Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis gayon may kung siya, ang espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sa mga huling araw, ang Panginoong Hesus ay nagbalik na bilang ang makapangyarihang Diyos. Ginagawa niya ang gawain ng paghuhukom mula sa sambahay ng Diyos. Ipinapahayag ang lahat ng katotohanan ng kailangan upang danisayin at iligtas ang sangkatauhan na nang bibigay daan sa sangkatauhan na ganap na mapalaya ang sarili nito mula sa mga gapos ng kasalanan, maging danisay, perpekto, at makapasok sa kaharian ng Diyos. Lahat ng tumatanggap sa gawain ng Diyos sa mga huling araw ay tumatanggap ng pagdidilig at pagtustos ng kanyang mga salita at tumadalo sa hapunan ng kasal ng kordero. Sila'y tulad ng inilalarawan ng pahayag at ang mga ito'y ang nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Malinaw na sumusunod sila sa mga yapak ng kordero at hindi pinagtatak sila ng Panginoon. Kaya itong ideyang nakatala sa Biblia ang lahat ng sinabi at ginawa ng Diyos at isang pagtataksil ang paglihis sa Biblia ay isang maling paniniwala lamang at hindi umaayon sa mga salita ng Diyos o sa mga katotohanan. Matapos makipagbahaginan sa mga kapatid, naging mas malinaw ang aking pakiramdam at nagkaroon ako ng pagkakilala sa mga maling pahayag ni Angel. Pagkatapos noon, nagpunta ako sa isang sister mula sa aking orihinal na iglesia para ibahagi ang ebanghelyo. Sa gulat ko, nang marinig ito ni Angel, pinuntahan niya ang sister upang gambalain at upang matiyak na hindi tatanggapin ang iba pang mga kasapi ang ebanghelyo. Kinundina at nilapastangan niya ang makapangyarihang Diyos at sinabing pinagtaksilan ko ang Panginoon sa pamamagitan ng pagsapi sa ibang denominasyon. Nagpalaganap siya at ang pastor ng mga chismis tungkol sa akin sa iglesia. Sinasabing tumigid daw ako sa pakikipagtipon dahil nagkaroon ako ng bagong kasintahan na wala akong tunay na pananampalataya sa Panginoon at na dapat akong iwasan ng iba pang mga kasapi ng iglesia. Nang marinig na lahat ang mga sabi-sabi, naging mababa ang pagtingin nila sa akin at sinimulan nila akong iwasan. Ang iba pa nga ay tinignan ako ng kakaiba para bang kakilakilabot ako. Pagkalipas naman na ng ilang araw, hinanap ng pastor ang aking mga magulang upang sabihan silang naligaw ako ng landas at huminto ako sa pagdalo sa mga pagtitipon. Sinabihan din niya ang nanay ko na bantayan ako at huwag payagang pumunta saan man. Noong nangyari ang lahat ng ito ng sabay-sabay, Natakot talaga ako at akala ko'y mawawala na ako ng pasensya. Hindi ko naintindihan kung bakit ganoon nila ako itrato. Ang tanging ginawa ko lamang ay magpatotoo sa kanila tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. At pagkatapos ay inimbento nila ang lahat ng sabi-sabing ito upang ipahiya ako. At hinimok pa ang aking mga magulang na pigilan ako ang lahat ng ito ay parang isang kutsilyo sa aking puso at nagdulot sa akin ng napakabigat na pagdurusa. May luha sa aking mga matang na nalangin ako sa Panginoon. Hinihiling ang kanyang tulong. Nang may sister na nakarinig ng aking sitwasyon, ibinahagi niya sa akin ng maraming salita ng Diyos at pinatibay ng husto ang loob ko. Nabasa ko ang isang sipi ng mga salita ng makapangyarihang Diyos na nagsasabing, Sa panahong ito, yaong mga naghahangad at yaong mga hindi naghahangad ay dalawang ganap na magkaibang uri ng mga tao na may labis na magkaiba mga hantungan. Yaong mga nagtataguyod sa kaalaman ng katotohanan at nagsasagawa ng katotohanan ang mga siyang pagdadalhan ng Diyos ng kaligtasan. Yaong mga hindi nababatid ang tunay na daan ay mga demonyo at kaaway. Mga inapos sila ng arkanghel at magiging mga pakay ng pagwasak. Kahit yaong mga makadyos na tagapaniwala ng isang malabong Diyos, hindi ba't mga demonyo rin sila? Ang mga taong nagtataglay ng mabubuting budhi ngunit hindi tinatanggap ang tunay na daan ay mga demonyo. Paglaban sa Diyos ang kanilang diwa. Sino mang hindi naniniwala sa Diyos na nagkatawang tao ay malademonyo at higit pa rito, wawasakin sila. Yaong mga may pananampalataya, ngunit hindi isinasagawa ang katotohanan, yaong mga hindi naniniwala sa Diyos na nagkatawang tao at yung mga hinding-hindi naniniwala sa pag iran ng Diyos ay magiging mga pakay din ng pagwasak. Lahat yung mga pahihintulutang manatili ay mga taong nagdaan na sa pagdurusa ng pagpipino at matatag na nanindigan. Mga tao itong tunay na tiniis ang mga pagsubok. Sino mang hindi kumikilala sa Diyos ay isang kaaway. Ibig sabihin, sino mang hindi kumikilala sa Diyos na nagkatawang tao, nasa loob man sila o nasa labas ng taloy na ito, ay isang antikristo. Sino si Satanas? Sino ang mga demonyo? At sino ang mga kaaway ng Diyos kundi ang mga mapanlaban na hindi naniniwala sa Diyos? Hindi ba sila yaong mga taong masuwain sa Diyos? sa pamamagitan ng pakikipagbahaginan ko ng mga salita ng Diyos sa aking kapatid, napagtanto kong nang pumarito ang Panginoong Hesus upang gawin ang kanyang gawain, ang mga pariseyo na sumamba sa Diyos na si Jehova sa templo ay nababatid ng malino na ang sinabi ng Panginoong Hesus ay may autoridad at makapangyarihan. Ngunit, hindi nila sila nabigong maghanap at magsiyasat lumaban pa sila ng labis at kinundi siya. Pinararatangan siya na gumamit ng kapangyarihan ni Belzebub upang magsagawa ng mga eksorsismo. Nakagawa sila ng kalapastanganan laban sa banal na espiritu at sinumpa at pinarusahan ng Diyos. Hindi lamang nilapastangan at kinundina ng mga pariseo ang Panginoon. Nilinlang din nila ang mga mananampalataya para labanan siya na humantong sa pagkawala sa kanila ng pagliligtas ng Diyos at pagiging bagay na kasama sa libingan ng mga pariseyo. Naisip ko kung paano isinumpa ng Panginoong Hesus ang mga pariseyo noong panahong iyon. Tatapwat sa aba ninyo, mga eskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat sinasarhan ninyo ang kaharian ng langit laban sa mga tao sapagkat kayo ay hindi nagsisipasok at ang nagsisipasok man ay ayaw ninyong baya ang mga kapasok. At sa aban ninyo, mga iskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghanap ng isa ninyong makakampi. At kung siya ay magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa sa inyong sarili. Sa pamamagitan ng mga salita ng Panginoon, makikitang ang mga pariseyo ay mga antikristong lumalaban sa Diyos. Nagpanggap silang mabait, ngunit ang totoo'y kinasuklaman nila ang katotohanan at itinuring ang Diyos bilang kanilang kaaway. Sila'y mga demonyong lumamon ng mga kaluluwa at tumukso ng mga tao papunta sa impyerno. Batay sa kasuklam-suklam na mga gawi ng mga pariseo, nagpataw ang Panginoong Hesus ng pitong kasawian sa kanila. Mula rito, makikita nating hindi pinahihintulutan ng disposisyon ng Diyos ang pagkakasala. Sa mga huling araw, na parito ang makapangyarihang Diyos upang isakatuparan ng kanyang gawain Ipinahayag niya ang lahat ng katotohanang kailangan para dalisayin at inigtas ang sangkatauhan. At gumawa siya ng isang grupo ng mga mananagumpay na yumanig sa mundo ng relihiyon. Sa kabila ng pagsasagawa ng Diyos, nang gayon kalaking gawain, ang mga pastor at mga ng mundo ng relihiyon ay hindi lamang hindi naghahanap at hindi nagsisiyasat nito. Lubos pa silang nagpapakalat ng mga sabi-sabi at hinahadlangan ng mga mananampalataya sa pagsisiyasat sa tunay na daan. Para silang mga pariseyo na ang kalikasan at diwa ay napupuot sa katotohanan at sumasalungat sa Diyos. Sa mga huling araw, pinaghihiwalay ng Diyos ang bawat isa ayon sa kanilang uri. Inilalantad ang mga huwad na mananampalataya at tinutukoy ang mga tunay na mananampalataya. Yung mga nagsasabing na nanaling sila sa Diyos, ngunit hindi tinatanggap ang katotohanan at ang Diyos na nagkatawang tao ay hindi tunay na mananampalataya at sa huli ay tuluyang palalayasin. Tanging ang mga naghahanap sa katotohanan ng may bukas na isipan at tumatanggap sa gawain ng Diyos sa mga huling araw, ang magkakaroon ng pagkakataong mailigtas ng Diyos. Si Angel ay tila isang mabait, mapagpakumbaba at matulunging tao. Ngunit nang marinig niya ang tungkol sa pagbabalik ng Panginoon, ni hindi siya naghanap at nagsiyasat, hinusgahan at kinundin na niya ang mga salita at ang gawain ng Diyos. At nagpakalat pa nga ng mga sabi-sabi at humadlang sa ibang mananampalataya sa pagsisiyasat sa tunay na daan. Wala siyang kahit katiting na takot sa Diyos. Nakita ko na kahit na nanalig siya at naglilingkod sa Panginoon, ang kanyang diwa ay namumuhi sa katotohanan at sumasalungat sa Diyos. Wala siyang pinagkaiba sa mga pariseyong lumalaban sa Diyos noon. Nang mapagtanto ko ang lahat ng ito, Nagkaroon ako ng kaunting pagkakilala kay Angel at sa mga leader ng mundo ng relihiyon At mas luminaw ang aking pagkaunawa sa kung bakit sila kumilos sa paraang ginawa nila. Medyo hindi na ako nakaramdam ng sama ng loob pagkatapos noon. Hindi nagtagal pagkatapos noon. Sinimulan kong gampana ng isang tungkulin sa iglesia. Tumadalo ko sa mga pagtitipon at nagbabasa ng mga salita ng Diyos araw-araw kasama ng iba at ang sarap ng pakiramdam ko. Ngunit nang marinig ng aking mga magulang ang mga sabi-sabi na ipinakalat ng pastor at mga ngaral, galit nila akong pinaganitan. Pinilit nila akong bumalik sa dati kong iglesia at pinagbawalan akong manalig sa makapangyarihang Diyos. Dahil sa paghadlang at paggambala ng aking mga magulang, hindi ko magawa ng regular ang aking tungkulin at ni hindi na makadalo sa mga pagtitipon. Isang araw, nahuli ako ng tatay ko na dumadalo sa online na pagtitipon kasama ang ibang mga kapatid. At siya sobrang nagalit na muntik niya na akong saktan. Buti na lang, pumasok ang aking nanay at na siya sa oras. Pagkatapos noon, mas nalo akong pinaghigpitan ng aking mga magulang. Ikinulong nila ako sa bahay at hindi ako pinapayagang umalis. Kaya hindi na ako nakakadalo sa mga pagtitipon. Sa mga panahong iyon, sobra-sobra na talaga iyon sa akin. nang hina ako at wala akong tiwalang magagawa ko ang aking tungkulin. Nanalangin ako sa Diyos. Hinihiling sa Kanya na bigyan ako ng pananampalataya at lakas. Pagkatapos noon, nakita ko ang isang sipi ng mga sanita ng Diyos. Sa bawat hakbang ng gawain ginagawa ng Diyos sa gitna ng mga tao, sa panlabas ay mukha itong pag-uugnayan sa pagitan ng mga tao, na parabang mula sa pagsasaayos ng tao o mula sa panghihimasok ng tao. Ngunit sa likod ng mga eksena, ang bawat hakbang ng gawain at lahat ng nangyayari ay isang pustahan na ginawa ni Satanas sa harap ng Diyos at hinihingi sa mga tao na manindigan sa kanilang patotoo sa Diyos. Gaya ng si Hob ay sinubukan. Halimbawa, sa likod ng mga eksena, nakikipagpustahan si Satanas sa Diyos at ang nangyari kay Hob ay mga gawa ng tao at panghihimasok ng mga tao. Sa likod ng bawat hakbang ng gawaing ginagawa ng Diyos sa inyo ay ang pakikipagpustahan ni Satanas sa Diyos. Sa likod ng lahat ng ito ay isang labanan. Sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na kong sa kasalukuyang sitwasyon, Tila ba pinipigilan ako ng aking mga magulang sa pagsunod sa makapangyarihan Diyos? Ngunit sa likod ng mga pangyayari, si Satanas sa ang nagdudulot ng paggambala. Isa itong spiritual na labanan. Nagpahayag ang Diyos ng maraming katotohanan sa mga huling araw upang bigyan daan tayong makalaya mula sa ating satanikong katiwalian at mainigtas ng Diyos. Ngunit Ayon ni Satanas na mainigtas ako ng Diyos. Kaya ginamit nito ang aking mga magulang upang salakayin ako at hadlangan ako sa pananalig sa Diyos at sa pagganap sa aking tungkulin. Nais ni Satanas na tuluyang mawala ang aking pagkakataong mainigtas at na maitapon ako sa impyerno kasama nito. Talagang napakasama at makasalanan ni Satanas kung huminto ako sa pagsunod sa makapangyarihan Diyos, hindi ba't mahuhulog na lang ako sa masamang balak nito? Pagkatapos, ay nakita ko ang isa pang sipi ng mga salita ng Diyos. Huwag kang masiraan ng loob, huwag manghina, at gagawin kong malinaw ang mga bagay-bagay para sa iyo. Ang daan tungo sa kaharian ay hindi masyadong patag walang ganyang kasimple. Nais ninyo na madaling magkamit ng mga pagpapala, hindi ba? Ngayon, ang bawat tao ay magkakaroon ng mapapait na pagsubok na haharapin. Kung wala ang mga ganitong pagsubok, ang mapagmahal na pusong taglay ninyo para sa akin ay hindi titibay at hindi kayo magkakaroon ng tunay na pag-ibig para sa akin. Kahit na binubuo lamang ang mga pagsubok na ito, ng maniliit na bagay. Dapat dumaan ang lahat ng tao sa mga iyon. Magkakaiba lamang ang antas ng kahirapan ng mga pagsubok sa bawat tao. Ang mga pagsubok ay pagpapala mula sa akin. At ilan sa inyo ang malimit na lumalapit sa aking harapan at nakaluhod na nagmamakaawa para sa aking mga pagpapala? Mga hangal na bata, lagi ninyong iniisip na ang ilang mapapalad na salita ay maibibilang na aking pagpapala. Gayunman ay hindi ninyo kinikilala ang kapaitan bilang isa sa aking mga pagpapala. Ang mga nakikibahagi sa aking kapaitan ay tiyak na makikibahagi sa aking katamisan. Iyan ang aking pangako at aking pagpapala sa inyo. Matapos basahin ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, napagtanto kong kahit na medyo nagdusa ako dahil sa panunupil ng pastor at sa paghadlang ng aking mga magulang, pinahintunutan ng Diyos na mangyari ang sitwasyong ito upang kaming perpekto ang aking pananampalataya. Ito ang mabuting layunin ng Diyos. Ngunit, mahina ako at handang talikuran ng aking tungkulin dahil lamang sa kaunting paghihirap, napagtanto kong wala akong lakas ng loob na magdusa at magbayad ng halaga para matamo ang katotohanan. Wala akong tapat na sa loobin sa Diyos at napakababa pa ng akin tayo. Nauunawaan ko na ang mga layunin ng Diyos at hindi na ako nakadama ng pagiging pasibo at pagkalungkot nagkaroon din ako ng pananampalataya at takas at handa na akong ganap na harapin ang sitwasyon. Umaasa sa Diyos para maging matatag sa harap ng panunupin. Nang lumaon, madalas akong manalangin sa Diyos, magbasa ng mga salita ng Diyos upang palakasin ang aking pananampalataya at humiling sa Diyos na tumulong na magbukas na ng tas para sa akin upang Makapagpatuloy akong makipagtipon at magawa ang aking tungkulin. Pagkatapos noon, ang mga sabi-sabi na ipinakalat ni Angel at ng iba pa ay nagsimulang magpahirap sa aking mga magulang. At para hindi na sila maapektuhan ng mga sabi-sabi, pinatira nila ako sa aking lola. Doon, nagawa akong makipag-ugnayan sa aking mga kapatid sa pamamagitan ng internet at maaari na uli akong makipagtipon at makagawa ng aking mga tungkulin. Naghanit ang aking mga magulang nang malaman nila. Pero hindi na ako nagpapa-impluensya sa kanila at determinado kong sinabi sa kanila. Ang pinakamalaki kong inaasam sa pananalig sa Panginoon ay ang makasalubong sa kanyang pagbabalik. Ngayon, ay nagbalik na ang Panginoong Hesus binang ang makapangyarihang Diyos. Kaya kahit hindi ninyo maintindihan, susunod pa rin ako sa makapangyarihang Diyos hanggang sa pinakawakas. Kung ipagpipinitan niyo pa rin akong pigilan, wala na akong magagawa pa kundi iwan ang pamilyang ito. Nang makita kong gaano ako naninindigan wala nang sinabi pa ang mga magulang ko tungkol sa bagay na iyon. Mula noon, kahit na madalas pa rin silang magreklamo o subukang gambalain ako sa akin tungkulin, hindi na nila ako napipigilan at determinado akong gawin ang aking tungkulin. Sa pagdanas ko sa paulit-ulit na pang-aapi at lang sa akin ng aking pastor at pamilya, medyo nagtusa ako Ngunit naunawaan ko ang ilan sa katotohanan. Nagkaroon ako ng pagkakilala at lumalim ang pananampalataya ko sa Diyos. Ano man ang mga sitwasyong maranasan ko sa hinaharap, handa na akong umasa sa Diyos upang malampasan ang mga ito. Salamat sa Diyos.